Hi guys, it's me Klaine and welcome to my channel. So for today, tuturuan ko kayo kung paano gawin itong quick, easy, and inexpensive mini glam nightlight na nasa likod ko ngayon. But before we begin, if you're new here to my channel, please don't forget to subscribe. Click the notification bell button beside it for you to be notified once I post a new video. So kung gusto na ninyong malaman kung paano ko ito nagawa, please keep on watching. Okay guys, for this project, ito lang yung mga materials na gagamitin ko. Wine glass or kahit anong glass na meron kayo dyan, pwedeng babasagin, pwedeng hindi. Acrylic organizer, battery operated fairy lights, glue gun, and a glue stick. To start guys, kunin muna natin ang ating wine glass and ang ating battery operated fairy lights. So dito sa wine glass guys, hindi naman kailangang babasagin siya. Pwedeng plastic, pwedeng acrylic, kahit anong design na prefer ninyo, walang problema. Kasi ngayon ito lang talaga yung available na meron ako and hindi naman siya nagagamit. Ayan guys, ilalagay ko lang yung fairy light sa loob ng wine glass and super easy lang itong project na to guys. And ang pinaka-paborito ko sa lahat, yung lights natin is LED siya. Hindi siya madaling uminit, battery operated, hindi mo na kailangan maghanap ng charger kapag brown out, and kahit iwan mo siya, okay lang kasi safe. After ko guys malagay yung ating fairy light sa loob ng wine glass, next kinuha ko naman yung acrylic organizer and ilalagay ko lang siya pataob doon sa ibabaw ng wine glass. So itong acrylic organizer guys, nabili ko to sa Miniso for only 99 pesos and I have a Miniso mini haul video. Kung gusto niyo makita yung mga pamili ko doon, I will put the link down in the description box. After ko guys mailagay yung acrylic organizer sa ibabaw ng wine glass, kinuha ko lang yung glue gun and nilagyan ko lang siya ng maliliit na dots sa apat na corners and ilalagay ko sa ibabaw yung takip ng organizer natin para naman magkaroon ng design and hindi naman masayang yung organizer natin, magamit natin lahat yung materials na meron tayo. After nun guys, yung battery pack naman ng fairy lights yung iguglo ko sa isang gilid ng acrylic organizer para at least mas accessible na siya kung i-on and off na natin yung fairy lights and lalo na kung kailangan na siyang palitan ng battery. After ko guys ma-hot glue yung ating battery pack doon sa gilid ng organizer, yung ginagawa ko na lang dito is pinapasok ko na lang yung mga excess cord ng fairy lights and gugupitin ko yung tag doon sa gilid kasi sobrang laki niya, so para naman hindi siya hassle and hindi rin siya prone sa mga sabit-sabit. Mahirap na kasi pag natumba, lalo na kung babasagin yung ginagamit nating wine glass. Okay guys, final touches na lang itong ginagawa ko. Pinapasok ko na lang ulit yung excess cord ng fairy lights. Lalagyan ko lang siya ng battery. And we're done! And that's it guys for a quick, easy, and inexpensive mini glam nightlight tutorial. And if you do like this idea, please don't forget to give this video a big thumbs up, subscribe to my channel, click the notification bell button beside it for you to be notified
once I post a new video. Madamo nga salamat guys, and see you all on my next one. Bye!